Karong gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Hinaot nga kining orasaha wa pa ka giduka. Kay kung giduka kagaling lusion ako imong gigol. Mga ko usab og katahuran mga angkol ug mga auntie sa ating mga mahal nating mga kagwang, mga pinalanggang mga kagwang nga gatiwangwang ang dagway nga murag mga kabaw nga gitugway. Hello din sa ating mga angkol ug mga auntie na sanay laging mabuti ang inyong lagay. Lagay nga gibuti-buti. Hello din sa ating mga angkol na laging busy. Sabi nga ng iyong Mrs. Cole, no? Mabuti pa ang panahon kasi may lagay pero ikaw na may lagay. Wala ka namang panahon. Balik po tayo mga angkol sa ating pinag-usapan kanina na makauwi man lang sa probinsya. Hindi man ibig sabihin na ora mismo, pero siguro no, nasa plano na. Para lang siyang isang utang ba? Utang na nasa listahan. Pero parang utang din na hindi mo alam kung kailan ka babayaran. Kaanindot ang atong galamhan angkol no kung kauban nato ang atong mga pinalanggang pamilya, igsuon, paryente. Makasama natin sila sa pag-uwi mo sa probinsya. Alam ko naman ang buhay noon, especially sa probinsya, no? Kaysa ngayon. Alam kong isa sa mga rason kung bakit ikaw angkol, napadpad sa Maynila. Kasi nga, dati, no? Walang trabaho sa probinsya. Kaya napilitang magtrabaho. Napilitang sumakay sa dump truck na hindi nagpaalam para makarating sa Metro Manila. Lagi kay Diyot lagi, no? Walang pera sa probinsya. Kaya dito ka. Yung iba din naman, kaya napadpad sa Maynila, hindi dahil walang pera. Napadpad sa Maynila dahil nakabuntis. Nakabuntis na ang tatay ay isang sundalo. Umiiwas eh. Ay, nako naman. Alam mo mga angkol, no? May nakausap nga ako isang lagi kong inuulit to eh kasi nakausap ko itong isang tindero ng mani, no? Kung titingnan mo naman siya, hindi naman siya totally na yung tingin mo sa kanya na walang-wala. Sa dagway pa lang, no? Sa itsura pa lang. Alam mong may kaya. Pero nung kinausap ko siya, bakit ka napadpad sa Maynila? Ingon siya, Col, nakabuntis kasi ako, Col eh. Iniwasan ko, Col, kasi yung tatay sundalo. May kanya-kanya tayong dahilan kung bakit na tayo nandito sa Metro Manila. Siguro, naitanong mo rin sa sarili mo, no? Ikaw, Col, Uncle Totoy, ano bang rason kung bakit ka napunta dito sa Maynila? Meron ka bang iniwasan? Hoy! Wala akong iniiwasan na hindi ako nakabuntis. In taon, maluoy mo, malusian, tas kigol aniron. Ayan, siguro, isa sa mga dahilan, hindi ko rin alam eh. Ito isang aksidente din eh. Oo, kasi nung time na yon yung boss namin, dito, si Boss Johnny, saka si Boss Will. Ayun, sabi ko nga eh, kahit saan man ako i-assign eh. Kahit sa malayo man lang eh. Sabi sa akin, baka Toy, gusto mo sa Pangasinan, sa Dagupan. Sabi ko, okay sir, walang problema.
Kung tutusin, malayo pala yung dagupan. Pero okay, mas alright kahit saan tayo mapadpad, no? Kasi hindi rin natin alam kung anong mangyayari sa buhay natin, no? Kumbaga, sugal lang. Sugal. Ganon tayo. Huwag tayong matakot. Kasi pag tayo naman ay naningkamot, naningtiil, balang araw, makamtan din natin kung yung anong gusto mo sa buhay, di ba? At eto tayo ngayon. Nasa na sa 9 to 12 ng midnight. At eto, magandang programa ito kasi alam ko marami tayong mga kababayan na nakikinig sa atin ngayon, no? Especially sa mga driver diya. Kanang mga driver diya, kusog gayong, mayon. Sir, asa ka, sir? Plus 150. Ayaw po din tawon. Sana kahit paano, alam naman ng pasahero siguro. At ikaw naman pasahero ngayon, kapag nakikinig ka naman ngayon, nakasakay ka, habang nakasakay ka kay manong driver, alam ko naman na medyo luwag-luwag ka sa buhay. Luwag-luwag ng imong purol nimo. Oo. Baka naman madagdagan mo naman ng 150. Di ba? So, at least kahit paano nakakatulong tayo. Yung mga medyo nakaluwag-luwag sa buhay naman natin, no? So, hindi kasi pag nasa probinsya kasi noon, no? Ang ganda, no? Kahit na walang trabaho ka. Sige lang hinubog, no? Hinubog na. Lagi ka nang umiinom ng tuba at saka bakal. Nako! Sa probinsya, okay, pas alright. Ewan ko lang ngayon. Kung magsige lang hinubog, may tutulong ba sa iyo? Parang naman eh. Diba? So, hello! Ayun, at natupad na natin ating isang linggong wailhing programa. Siguro next week meron na tayo. At pagagandahin pa rin natin to, ha? Para naman mas lalo pa kayong masisiyahan na habang nakikinig at habang may ginagawa dyan. Okay, gusto ko lang batiin to. Nag-message sa aking fan page sa Totoy Bato Official si Edwin Alcontin. Ayan, call, shout out naman diha Dizon Farm Supplies Department, no? Kada gabi taon mi diri sige og tingsi. Thank you, call. Maraming salamat din sa iyong walang sawang pakikinig, no? So diri na gyud ta mga Bisaya, ha? Oh, ingnan ang imuhang mga silingan niya, mga parinti. Minaw tas Love Radio 90.7. Ilabi na kanang programa nga alas 9 nga to na sa alas 12. Yan yung programa ni Totoy Bato. Suportahan po natin. At sa mga nag-share din sa atin, no? Huwag niyo pong kalimutan once again, no? Totoy Bato Official sa ating fan page natin. Bukas, huwag niyo pong kalimutan ang ating Top 10 Countdown. Ang Love Lounge. Okay. So, alas 11 yan, no? 11 to 1 in the afternoon. So, bukas, bahayahay na sa tayo. So, ang atong kigulan ato na sa ding bairong kung maayo, apil na po ang atong spark plug para kumbati na sa tas sa atong trabaho. So, mga kabisyo, ingat po tayo, amping kanunay, and God bless. Pinigyan po na imong bugtong idol, Totoy Bato, ang magpapaalam na next week alas 9 na naman ng gabi hanggang alas 12 Lunes dito lang sa 90.7 Love Radio. Bye-bye you. Love you. If